1 and 2. I will give thanks to you, Lord, with all my heart. I will tell of all your wonderful deeds. I will be glad and rejoice in you. I will sing the praises of your name, O Most High. Tayo pong lahat ay manalangin. At ihanda po natin muli ang ating mga puso para sa pagsamba sa Panginoon ngayong umaga. Aming Diyos na dakila, pinakamakapangyarihan sa lahat. Kami po, Panginoon, ay lubos na nagpupuri sa inyo sa araw na ito na ipinagkaloob mo sa amin. Sa panibagong buwan, Panginoon, na mamamalasan po namin mula ang inyong katapatan, ang inyong kabutihan. O Diyos, purihin ka sa simoy ng hangin na nadarama po namin kahit kami nasa kanya-kanyang tahanan lang. Pinapakita mo po sa amin mula sa pagsikat ng araw at sa paglubog ng buwan yung mga kamangha-manghamong nilikha, yung mga kamangha-manghamong gawa. O Panginoon, patawarin niyo po kami sa aming mga pagkukulang, sa aming mga kasalanan, sa mga nagawa po na Panginoon na hindi nakalugod sa inyo. Patawarin niyo po kami, Panginoon, at pakalinisin. Nasa gayon makatagpo ka po namin ngayong umaga at wala po makahadlang sa aming pagsamba sa inyo, O God. Alam po namin, Father, na personal po ito. Kayo po yung siyang nakababatid, Panginoon, ng laman ng aming mga puso. Kaya pakasaliksikin niyo po, O Father God, at pakadalisayan niyo. Maging na kami nasa church, nandito po sa aming mga bahay, sa aming mga tahanan, dalangin po namin pa rin ang pinakamataas sa atas ng pagsamba maialay po namin sa inyo, O aming Panginoon. O Lord God, marami pong salamat sa patuloy na pagsusupply niyo, Panginoon, ng higit pa sa aming pangangailangan, O God. Salamat po, Panginoon, sa inyong katapatan. Tunay po, natapat kayo sa inyong mga salita na hindi niyo kami iiwan, hindi niyo kami pinababayaan. Salamat po, Panginoon, na bagamat kami ay may kinakaharap na pagsubok po sa panahon ngayon, bilang mga anak mo, Father, alam po namin that you have already spared us, O God. Alam po namin, Panginoon, na ihanda niyo na kami at pinroteksyonan niyo na po kami. Kaya patuloy po na pasasalamat at pagpupuri ang inaalay namin sa inyo. O Ama, ngayong umaga, kayo po, Panginoon, yung siyang maghanda sa amin. Kayo po, Panginoon, yung patuloy na magpuspos sa amin na inyong banal na Espiritu sa pakikinig na inyong salita, sa aming mga awitan, sa aming mga pagpupuri, O Father. Kayo po yung siyang mangusap sa amin, O Lord God. Maunawaan po namin ito at maisapamuhay po namin. At hindi po kami mawawalan ng pag-asa, Panginoon, na darating po ang araw, darating ang linggo, na kami pong lahat ng mga anak mo sa BACC magkakasama-sama muli upang sumamba, magpuri sa inyo, sa inyong iglesia, O Father God. Kaya po, Ama, patuloy na binibigay pa rin po namin sa inyo ang lahat ng kapurihan. At kayo nga po, Panginoon, yung siya lamang na matanyag. Kayo pa rin po, Panginoon, yung siyang aming makita. Ano man po ang nangyayari sa mga paligid. Salamat po, Panginoon, sa pag-asa. Salamat po, Panginoon, sa progress na ibinibigay niyo po sa aming bansa sa lugar na ito. Salamat po, Panginoon, sa inyong iglesia. Salamat sa inyong mga anak. Higit sa lahat, salamat sa inyong mga salita na patuloy na nagpapatatag po sa amin. Kaya po, Ama, ang araw na ito, ang umagang ito, ang oras po na ito ay inaalay po namin sa inyo. Sa ngalan ng Panginoong Hesus po ang aming sapa at dalangin. Amen. Ihanda po natin ang ating mga Biblia at basahin po natin ang aklat ng Mateo 24, 1 hanggang 14. Matthew chapter 24, verses 1 to 14. Verse 1. Jesus left the temple and was walking away when his disciples came up to him to call his attention to its buildings. "Do you see all these things?" he asked. "Truly I tell you,
Not one stone here will be left on another. Every one will be thrown down." As Jesus was sitting on the Mount of Olives, the disciples came to him privately. "Tell us," they said, "when will this happen? And what will be the sign of your coming and of the end of the age?" Jesus answered, "Watch out that no one deceives you. For many will come in my name, claiming I am the Messiah, and will deceive many. You will hear of wars and rumors of wars, but see to it that you are not alarmed. Such things must happen, but the end is still to come. Nation will rise against nation, and kingdom against kingdom. There will be famines and earthquakes in various places. All these are the beginning of birth pains. Then you will be handed over to be persecuted and put to death, and you will be hated by all nations because of me. At that time, many will turn away from the faith and will betray and hate each other, and many false prophets will appear and deceive many people. Because of the increase of wickedness, the love of most will grow cold, but the one who stands firm to the end will be saved. And this gospel of the kingdom will be preached in the whole world as a testimony to all nations, and then the end will come." Papuri sa pagbabasa ng salita ng Diyos. Tayo po ay manalangin. Ang maraming Diyos na makapangyarihan sa lahat, kami po ay muling lumalapit sa iyo sa pangalan ng aming Panginoong Hesus. Taos puso po kami nagpapasalamat sa buhay at kalakasang karoon mo sa amin. Salamat po sa mga buhay na iyong ginagabayan, pinapatubayan, nagpapala sa kabila po ng crisis sa aming bansa at sa buong mundo. At ngayong umaga, nagpapatuloy po kami na sumamba sa iyo, mag-aaral kami ng salita, maging pagkainawa ito ng aming kaluluwa, maging kalakasan namin, maging pag-asa namin sa buhay, at tunay po na may pakilala namin sa Jesus na siyang tanging tagapagligtas at Panginoon, at ang pag-asa po na kanyang pangako ay sa kanyang muling pagbabalik, kami po ay ititira po sa isang bagong langit at bagong lupa. Ang maraming sa langit, pagpalain niyo po ang lahat ng mga nakikinig ng iyong mensahe ngayong umaga. Sa pangalan po ng aming Panginoong Hesus, lahat po ng ito ay dalangin namin. Amen. Mga minamahal na kapatid sa BACC at sa mga kapatiran sa ibang mga bahagi pa ng mundo na nakikibahagi po sa pagsambang ito, ang patuloy ko pong dalangin sa kabila po ng pandemic ay nasa mabuti kayong kalusugang pisikal, malakas, at ganoon din po ang inyong kaluluwa matatag po sa pananampalataya sa Panginoon at nararanasan po ninyo ang kabutihan ng Diyos. Ang Diyos po natin ay mabuti. Sa kabila po ng ganitong sitwasyon ngayon na may krisis, ay maaari po nating makita ang kabutihan ng Diyos. God is good all the time, sabi nga po ng isang awit. Naalala ko po si Joseph na anak ni Jacob sa Ehipto. Siya po ay pinagmalupitan ng kanyang mga kapatid, ibinenta bilang alipin sa Ehipto. Subalit ang ginawa po sa kanya ng Diyos, siya ay pinagpala at ginawa po siyang tagapangasiwa ng buong Ehipto. At nung magkita-kita sila ng kanyang mga kapatid sa kapanahonan ng kagipitan ng buhay ng kanyang mga kapatid, ay sinabi ni Joseph sa kanyang mga kapatid, yung ginawa ninyong masama sa akin ay ginawa ng Diyos na mabuti. Ang ating pong pag-asa, ang pandemic ngayon o ang crisis na nararanasan natin o ang kahirapang nararanasan ng maraming tao, lalo na po sa ating mga Kristiyano, ang ating pong pag-asa, ito po ay sa ating ikabubuti. Kaya pagpalain tayo ng Panginoon at tayo po ay mag-aaral ngayon ng kanyang salita. Mga kapatid, ang mabubuting bagay na ating tinanggap at tatanggapin sa Diyos dito sa ibabaw ng lupa ay pansamantala lamang po lahat.
po. Subalit mayroong isang mabuting bagay na ipagkakaloob sa atin ng Panginoon, permanente. Ito po ay sa pagbabalik ng Panginoong Jesucristo, na magtatayo po siya ng isang bagong langit, isang bagong lupa, na tinatahanan ng katarungan at ng kapayapaan, na siya po ang namamahala. Ito po ang ating pag-asa, at doon natin kakamtan ang hindi matatapos na kapayapaan, kaligayahan ng buhay na siyang pangako ng ating Panginoong Diyos. Ngayon pong umaga ay pag-aralan po natin ang mga sinasabi ng Panginoong Hesus na palatandaan ng kanyang muling pagbabalik. Dito po sa Matthew chapter 24, ang pasimula ng ating pag-aaral, ang pagbabalik po ng Panginoong Hesus ay itinala po ni Mateo sa kapitulo 24 ng kanyang sulat, itinala po ni Lucas sa kapitulo 21, talatang 5 hanggang 36, at sa Marcos 13, 1 hanggang 37. Doon po natin mababasa yung pangako at mga palatandaan ng muling pagbabalik ng Panginoon. Pagpasimula po tayo dito sa Matthew 24, na dito po ay inilagay sinulat po ng mga apostol o ni Mateo ang mga pangungusap ng Panginoong Jesucristo patungkol sa kanyang muling pagbabalik. Dito po ay mayroong tatlong katanungan ang mga apostol ng Panginoon sa kanya. Ito po ay nakalatala sa verse 3. Ang sabi po, nasa mundok ng mga olibo si Jesus, samantalang siya nakaupo roon, palihim siyang tinanong ng kanyang mga alagad, kailan po ba mangyayari ang mga bagay na ito? Yun po yung unang tanong nila. Ang ibig po sabihin, yung pong sinabi ni Jesus sa verse 1, na nakikita ba ninyo yung templong ito, ang gusaling iyan ay mawawasak. Ang tanong nila, kailan po mangyayari iyon? At pangalawang tanong po nila, ano po ang magiging palatandaan ng inyong muling pagparito? At pangatlo, ano ang palatandaan ng katapusan ng mundo? Yun po yung tatlong katanungan ng mga apostol. Ang tinutukoy po na katapusan ng mundo ay hindi po katapusan ng daigdig o ng lupa na ito na ating tinatahanan. Ang ibig po sabihin sa ibang translation po ay end of the age. Katapusan po ng sistema o ng lahi ng tao na masama sa mundo ito ang tinutukoy kailan po ito mangyayari at kailan mangyayari na ang Panginoong Hesus ay babalik at itatayo dito sa mundo ang kanyang paghahari. Ang Panginoong Hesus po ay nangako na muli siyang babalik at itatayo niya ang kanyang kaharian dito sa lupa sa loob ng 1,000 taon. Puno po ng kapayapaan at katarungan, siya po ang mamamahala sa lahat ng mga bansa dito sa daigdig. At kasama niyang mananahan dito ang mga sumampalataya sa Kanya, tumanggap sa Kanya bilang tagapagligtas at Panginoon. At ang Panginoong Hesus ay nagsabi na walang nakakaalam ng araw at oras ng Kanyang muling pagbabalik. Sa halip, nagbigay lamang po siya ng mga palatandaan na maaari nating pagbatayan na malapit na po siyang bumalik. Kaya ito po yung ating pag-aralan ngayong umaga, mga palatandaan ng katapusan ng mundo o mga palatandaan ng pagbabalik ng ating Panginoong Jesucristo. Inisa-isa ko po at nakapagsulat po ako ng 20 palatandaan ng nalalapit na pagbabalik ng Panginoon. Isa-isahin po natin sa ating pag-aaral. Una po, sabi po sa verse 5, Matthew 24:5, ang sabi po ng Panginoong Hesus, mag-ingat kayo na huwag kayong mailigaw ni numan. Verse 5, sapagkat maraming paririto sa aking pangalan at magsasabi, ako ang Mesyas, at marami silang ililigaw. Isa po sa palatandaan muna na sinabi ng Panginoon ay maraming magpapanggap na Mesyas. Ang salitang Mesyas po ay salitang Hebreo na ang katumbas po sa Grego na ginagamit natin ngayon, salitang Kristo, na ang ibig po sabihin ay the Anointed One, Anointed King and Savior. So,
Maraming nagsasabi na ako yung pinahiran, ako yung pinili na hari, ako ang magliligtas. Marami pong darating na ganitong mga nilalang dito sa mundo na mag-aangkin na sila ang Mesyas o ang Kristo na magliligtas sa mundo. Mga minamahal na kapatid, ang pandaraya ay lalaganap sa daigdig na ito. At sa ngayon, nakikita na nga natin na marami po ang mga nangangaral na kung tayo po ay sasapi sa kanilang samahan o kung tayo ay maniniwala sa Kanya, tayo ay maliligtas sa kapahamakan, tayo magkakaroon ng buhay na walang hanggan. Mga minamahal na kapatid, ang tunay pong tagapagligtas ay walang iba kundi ang Kristong napako sa krus. Kung ang nangangaral po na siya ang Mesyas, siya ang magliligtas sa iyo, at hindi naman po siya namatay para sa iyong mga kasalanan, hindi po siya ang tagapagligtas. Walang ibang pangalan ibinigay sa silong ng langit para ikaligtas natin, kundi ang Kristo o si Jesus na napako sa krus ng Kalbaryo at siyang nagbayad ng ating mga kasalanan. So marami na po tayong nakikita ngayon ng ganitong klase ng mga mangangaral, at hindi lang yon, maging grupo po ng mga relihiyon. Pangalawa po ay sabi po sa verse 6 and 7 ng Matthew 24 ay patuloy na digmaan. Ang sabi po, palatandaan, sabi ng Panginoong Jesus, makakarinig kayo ng alingaw-ngaw ng mga labanan at mga balita tungkol sa digmaan. Ang digmaan po, ang giyera ay patuloy sa bawat panig ng mundo. Sa loob lamang po ng ating bansa, nariyan po ang patuloy na digmaan sa Mindanao, patuloy na digmaan ng gobyerno natin at ang mga tinatawag nating NPA at ibang iba pang grupo na mga terorista. Wala pong tigil ang giyera o digmaan. At sabi pa po rito, dapat mangyari ang mga ito pero hindi pa ang wakas, sapagkat makikibaka ang bansa laban sa bansa, sa kapwa bansa, at ang kaharian laban sa kaharian. So hindi lamang po sa loob ng mga bansa may digmaan, kundi ang bawat bansa ay makakarinig po tayo ng mga digmaan. Makikita po natin na sa kasaysayan po ng mundo ay patuloy po ang gera na po hanggang ngayon sa gitnang silangan. Hindi na natin kailangang ikwento, naririnig natin, nababalitaan. Ang mga tao po ay walang tigil po sa pag-aaway at napakadelikado po ng gera sa kapanahunan ito dahil sa mga armas na nalikha ng mga tao na pwedeng magwasak ng maraming buhay o magwasak ng ating mundo. So, yun po yung sinabi ng Panginoong Jesus, patuloy na mga digmaan. Pangatlo po ay nakalagay din sa verse 7, Matthew 24:7. Ang sabi po ay magkakagutom. Ano po? Ibig po sabihin, sa gitna po ng kasaganaan, in the midst of plenty, ay meron pong famine o meron pong kagutuman na mararanasan ang mga tao. Makikita natin na marami pong mga tao ang naghihirap, lalo na po sa mga syudad, na mga natutulog sa kalye, sa lansangan, namumulot ng mga basura, mga tira-tira, yung tinatawag na pagpag, at yun ang kanilang kinakain dahil po sa hirap ng buhay at gutom, samantalang marami rin naman ang sagana at sobra sa pagkain. At ito'y makikita natin hindi lamang sa ating bansa, sa mga syudad sa ating bansa, kundi sa ibang mga bansang mayayaman. Kung tayo po ay magsusuri at mag-observe sa mga ipinapakita po sa television, sa mga documentary sa YouTube, makikita po natin ang kagutom na nangyayari sa buong daigdig, lalo na po sa gawing Africa. Kagutom, sabi po rito, magkakaroon po ng malalakas na lindol. Ano po? Dito lang po sa atin sa Pilipinas, sunod-sunod po yung mga lindol na nangyayari, mga minamahal na kapatid. Ano po? Dito pong araw ng Miyerkules sa Mindanao ay lumindol na naman. Ano po? Patuloy po ang malalakas na lindol. Ito po yung sinasabi po sa banal na kasulatan. At sinasabi po ng mga nag-aaral na
sa panahon ngayon ay malalakas ang lindol na dumarating at madalas. So kapag tayo po ay nakakaranas ng ganitong bagay, ang isipin na lamang po natin ay tumitelegrama sa atin ng Panginoon na malapit na po siyang dumating. Sabi nga po ng isang misyonero, samantalang siya po ay nangangaral, ay biglang lumindol. Ang sabi niya sa kanyang sermon, ang Panginoon ay nagpapadala sa atin ng telegrama na malapit na siyang bumalik. Sapagkat ang lindol, ang malalakas na lindol na dumarating at patuloy na nangyayari walang tigil, ay isang palatandaan na nalalapit na pag-uukas ng henerasyong ito at paglikha ni Jesus ng paghahari niya dito sa daigdig sa kanyang muling pagbabalik. Sabi po sa Lucas 21:11, magkakaroon ng malalakas na lindol, magkakagutom, nabanggit na po natin, magkakasalot sa iba't ibang dako. So hindi lamang po lindol ang palatandaan na sinasabi ng Panginoon at pagkagutom o gera o false men o mga bulaang mesayas, kundi magkakaroon po ng salot sa iba't ibang dako. Yung pong salot ay tumutukoy po ito sa mga karamdaman. Ano po, katulad po ngayon ng COVID-19 pandemic na pumipinsala sa buhay at ari-arian ng mga tao, kalusugan ng mga tao sa buong mundo na nagiging sanhi ng kahirapan. Mga minamahal na kapatid, ang nagaganap ngayon sa daigdig ay palatandaan po na malapit na bumalik ang ating Panginoong Hesukristo. Hindi lamang po mga salot ang sinasabi po sa banal na kasulatan. Dito po sa Lucas 21, verse 25 at 26 ay sinasabi rin po, magkakaroon ng mga tanda sa araw, sa buwan ng mga bituin, sa lupa, ang mga bansa ay masisindak at malilito dahil sa ugong at mga daluyong ng dagat. So ito po yung mga palatandaan sa kalikasan, mga daluyong ng dagat. Maaaring ito po ay yung mga bagyong malalakas na pumipinsala po sa buhay at ari-arian ng mga tao katulad ng nararanasan natin dito sa ating bansa. Kaya mga minamahal na kapatid, ang mga nagaganap, nakikita natin mga trahedya sa mundong ito ay palatandaan po na ipinahayag ng Panginoong Hesus na mangyayari at sinyales po na totoo na siya'y muling babalik. Malapit na po siyang dumating para tayo ay bigyan ng katubusan sa paghihirap sa mundong ito. At hindi lamang po iyon, balikan po natin sa Matthew 24, sabi po sa verse 8, Matthew 24, verse 8, ang sabi po ng Panginoong Hesus, ang lahat ng ito'y pasimula pa lamang ng mga paghihirap. So, meron pong sinabi ang Panginoon na ang mga salot na ito, ang mga nangyayaring ito sa mundo ay pasimula ng isang paghihirap. Bagaman po makikita natin na ang mundo'y masagana, maraming taong masagana ang buhay, pero marami pong taong naghihirap. Paghihirap, ano po, at ang totoo, kung susukatin po natin ang kahirapan, hindi lamang naman po ito pisikal, o hindi lamang naman po ito pinansyal. Ito po ay pwedeng paghihirap sa karamdaman, paghihirap ng damdamin, paghihirap ng isipan, at paghihirap sa kabuhayan. Ano po. So ito po yung sinasabi ng Panginoong Hesus. Pangwalo po ay sa verse 9, sa huling panahon na nalalapit ng pagbabalik ng Panginoong Hesus, sabi niya, sa panahon iyon kapupuotan kayo ng lahat dahil sa akin at isasakdal at papatayin. Ano po. Ang pag-uusig sa mga Kristiyano ay patuloy hanggang ngayon. Ang pagkapuot sa mga Kristiyano ay patuloy hanggang ngayon. Ano po? Maaaring sa ating bansa ay hindi po natin ito nararanasan, pero marami pong Kristiyano, ano po, lalo na po sa ibang bansa sa gitnang silangan, at hindi lang po sa gitnang silangan, ano po, sa ibang mga dako sa Europa, ang mga Kristiyano po ay kinapupuotan. Ano po. Pero salamat, dahil po sa tinatawag ng human rights,
at maayos na pagpapatakbo ng pamahalaan, ang mga napupuot sa mga Kristiyano ay hindi nakakikilos upang ang mga Kristiyano ay saktan. Subalit darating po ang araw, mga minamahal na kapatid, ang mga Kristiyano ay patuloy pong uusigin at patuloy na kapupuotan ng marami dahil ang mga Kristiyano po ay nagpapahayag ng katotohanan ng banal na kasulatan. At makikita natin ito po sa mga kabagong henerasyon na ito na lumalakas po yung mga tinatawag na LGBT na nagdideklara po ng kapuotan sa aral ng banal na kasulatan na may mga bansa na pinagbabawal na po ang pangangaral laban sa kanila. At sinasabi pa rin po ng Panginoong Hesus na sa huling panahon ay magkakaroon po ng maraming pagtalikod sa paniniwala sa Kanya. Sabi po sa Matthew 24:10, maraming tatalikod sa kanilang pananampalataya at mapupuot sa isa't isa. Ipagkakalulo ng isa't isa ang kanyang kapwa. Sa panahon po natin ngayon, alam natin may mga tanyag na mga mananampalataya, nangangaral, umaawit, nahinangaan po ng maraming Christian, then nagpahayag po ng pagtalikod kay Jesus Christ. At marami rin marahil po sa inyong obserbasyon, sa inyong mga kinakabilangang mga iglesia, na marami din po na dumadalo, naniniwala sa pasimula pero tumatalikod sa paniniwala kay Jesus Christ. Sila po ay hindi nakaabot sa tunay na pananampalataya kasi may magtatanong, sila ba ay ligtas? Sila ba ay nakaranas ng magiging born again? Sila ba ay natatakan ng Holy Spirit? Hindi po, ang katulad po nila ay yung mga nahasik sa batuhan na tinanggap ng buong galak yung salita, pero mababaw, hindi umabot po sa kaibuturan ng puso. At pagdating po ng pag-usig, pagdating ng mga alalahanin sa buhay ay tumalikod. Hindi po sila nakaabot. Nakita lamang nila na masdan ng kanilang mga mata ang kagandahan ng Panginoon, subalit hindi nila pinahintulutan na maghari sa kanilang buhay si Jesus Christ. At sa huling panahon po, sabi pa po, magkakaroon po ng pagkapuot at pagkakanulo. Sa Marcos 13:12 ay lalo itong nilinaw na sa huling panahon, magkakaroon ng labanan ang kapatid sa kapatid, magulang sa anak, anak sa magulang, at papatayin at ipapapatay ang isa't isa. Makikita natin sa ganitong kapanahunan po kung tayo po ay nanonood ng mga balita na may mga anak na pinatay ang kanilang mga magulang, may mga magulang na pinatay ang kanilang mga anak, at may mga asawa na pinatay ang kanilang mga anak, pati ang kanilang asawa. Ganito po kasama ang mundo, at ito po ay palatandaan ng muling pagbabalik ng ating Panginoong Hesukristo. Pang-12 po na aking nakita, 20 po ito, maraming magpapanggap na propeta. Ito po ay nakalagay sa Matthew 24 verse 11. Sabi po ng Panginoong Hesus, sa huling panahon, maraming magpapanggap na mangangaral ng katotohanan. Sabi po niya sa Matthew 7:15, sa kanilang mga gawa ay makikilala ninyo sila. At sa araw na magpaghukom, ang mga bulaang propetang ito ay tatayo sa harapan ng Panginoong Hesus at sasabihin, Panginoon, hindi po ba kami nangaral sa iyong pangalan, nagpalayas kami ng demonyo sa iyong pangalan? At sabi ng Panginoong Hesus, lumayo kayo sa akin, hindi ko kayo nakikilala. Hindi lamang po pagdami ng bulaang propeta o mga ngaral, ang kasamaan po sa mundo ay patuloy na lalaganap. Ang sabi po, ngunit ang sabi po dito sa Mateo 24, sabi po, verse 11, marami ang magpapanggap ng propeta at iligong marami. Verse 12, ang kasama ay lalaganap, manlalamig ang pag-ibig ng marami. So, laganap po na kasamaan sa mundo ay masasaksihan natin sa ating kapanahunan. Nais kong basahin muli sa inyo ang 2 Timoteo Kapitulo 3, talatang 1 hanggang 5, bilang description o
pagsasalarawan ng kasamaan o laganap na kasamaan sa daigdig. Sabi po ni Apostol Pablo kay Timoteo, tandaan mo ito na mababatbat ng kahirapan ang mahuling araw. Ito po ang panahon ngayon. Ang mga tao ay magiging number 1, makasarili, gahaman sa salapi, palalo, mayabang, mapangmaligpusta, suwail sa magulang, walang utang na loob, at malapastangan sa Diyos. Verse 3, bukod dito, magiging malupit sila, walang habag, mapanirang puri, magpusok, marahas, at namumuhi sa mabuti. Hindi lamang iyan, sila'y magiging taksil, walang taros, palalo, mahilig sa kalayawan, sa halip na sa mga bagay na ukol sa Diyos. Sila'y magkukunwang may pananampalatayang, ngunit hindi naman makikita sa buhay nila ang kapangyarihan nito. Iwasan mo ang mga ganitong tao. May pananampalataya. Kung naman may pananampalataya, may relihiyon, naniniwala kay Kristo, pero puno ng kasamaan ang buhay. So, laganap na kasamaan. At isa pong bagay na napaka-linaw din na palatandaan ng nalalapit na pagbabalik ng Panginoong Hesus. Pang-14 po, Matthew 24 verse 14. Ang sabi po ng Panginoong Hesus, at ipapangaral at ipangangaral sa buong sanlibutan ang mabuting balita tungkol sa paghahari ng Diyos, upang ito'y makilala ng lahat ng bansa sa kadarating ang wakas. Ipangangaral ang mabuting balita sa buong daigdig. Mga minamahal kong kapatid, sa ating kapanahunan ay napakadali na pong maabot lahat ng tao sa buong mundo ng pangangaral ng mabuting balita, sapagkat napakarami ng nangangaral ngayon sa internet, sa YouTube. Maraming nangangaral at maraming tao ang pwede nang makadinig nito. At ito po ay nangyayari na sa ating kapanahunan, na ang mabuting balita ay madidinig na ng lahat ng tao sa daigdig. At sabi ng Panginoon Hesus, saka darating ang wakas. Kaya ang modernong sibilisasyon natin ngayon ay palatandaan, ginagamit ng Diyos ang karunungang ibinigay niya sa tao ngayon upang mabuting balita ay makarating sa lahat ng sulok ng daigdig. So ito po ay malinaw na malapit nang dumating ang Panginoon dahil sa lawak ng pangangaral ng mabuting balita. Hindi lamang po iyon. Ang sabi po sa Matthew 24 verse 21 and 22, pang-15 po sa aking naitala na palatandaan ng nalalapit na pagbabalik ng Panginoon. Ang sabi po ng Panginoong Hesus, magkakaroon po ng isang napakalaking kapighatian, sapagkat sa panahong iyon ang mga tao ay magdaranas ng napakalaking kapighatiang hindi pa nararanasan mula ng likhain ng sanlibutan hanggang ngayon, at hindi na mararanasan pa kahit kailan. So sinabi po ng Panginoong Hesus na bago siya bumalik, magkakaroon ng isang napakalaking kapighatian na minsan lamang daraan sa mundong ito, hindi na po mauulit. Ito po ay palatandaan ng kanyang muling pagbabalik. At ang kapighatian ito ay tumutukoy po sa panahon na magkakaroon po ng tinatawag na Antikristo. Alam niyo na po ito at natin natin palagi maging sa mga secular na mga pagbabalita o pagtuturo, magkakaroon po ng isang maghahari dito sa mundo, isang pamahalaan, isang gobyerno, pamumunuan po ng Antikristo na kung tawagin natin ay kung nagtatatak ng 666 at nasa kanya po ang kapangyarihan ni Satanas. At ang mundong ito sa kanyang paghahari ay makakaranas po ng matinding kapighatian. So pagka po nakita natin na ang kapighatian ito ay dumarating na, malapit na pong bumalik ang Panginoon. Subalit meron pong isang
gandang aral sa banal na kasulatan, mga kapatid, na sinasabi na bago magkaroon ng napakalaking kapigatian o kung tawagin ay 7 years Great Tribulation dito sa mundo, ay magkakaroon muna ng rapture of the church. Ibig po sabihin, magkakaroon ng pagkuha sa lahat ng tunay na tumanggap kay Kristo bilang Panginoon at tagapagligtas upang salubungin ng Panginoon sa langit sa papawirin. Magkakaroon po ng tinatawag na pagkabuhay na muli ng lahat ng sumampalataya kay Kristo, at tayo namang nabubuhay pa ay naaabutan nito ay hindi namamatay, babaguhin tayo lahat at tayo po ay sasama sa piling ng Panginoon. Ano po? Ang tawag po dito ay rapture. Ang rapture po ay isang misteryo, sabi po sa banal na kasulatan. Hindi po nagbigay ang Panginoong Hesus ng mga palatandaan ng patungkol sa rapture. Ang sinabi niya mga palatandaan ay palatandaan ng kanyang muling pagbabalik. Kaya ito po ay sinasabi ni Apostol Pablo na isang hiwaga. Sabi po sa unang Korinto 15:50 hanggang 54, sabi po ni Apostol Pablo, ay sinasaysay ko sa inyo ang isang hiwaga. Hindi tayo mamamatay na lahat, pero lahat tayo ay babaguhin. Sa isang sandali, sa isang mata, pagtunog ng huling trompeta, ito po yung rapture, bababa ang Panginoon mula sa langit. Bubuhayin muna ang lahat na namatay, na nanalig kay Kristo, at tayo na mga nabubuhay ay ganun din. Papalitan ng ating katawang nabubulok ng hindi nabubulok, at tayo po ay sasapiling ng Panginoon magpakailanman. At sinasabi din po ito sa unang Tesalonica Kapitulo 4 talatang 16 hanggang 18. Ang Panginoong Yesus ay bababa mula sa langit, at lahat ng namatay na nanalig kay Kristo at ganon din ang mga nabubuhay na abutan ay sasalubungin ng Panginoon sa papawirin. Kaya bago po maganap ang malaking kapighatian, sinasabi ng Panginoong Yesus na palatandaan ng kanyang muling pagbabalik, magkakaroon po muna ng rapture. Yan po yung ating pinapaniwalaan dito po sa ating church, at dito po yung ating itinuturo, mga kapatid. So, yung pong malaking kapighatian ay maaari nating makita yung mga palatandaan na ito ay dumarating na, subalit bago ito maganap ng lubusan, ang lahat ng tunay na Kristiyano ay kukunin ng Panginoon sa rapture. At sa panahon po ng malaking kapighatian, sinasabi ng Panginoong Hesus sa Matthew 24 verse 23 at 24, ay lilitaw po ang maraming, basahin ko po, kung may magsasabi sa inyo, narito ang Mesyas o nariyan, huwag kayong maniniwala, sapagkat may mga magpapanggap na Mesyas at may lilitaw na mga bulaang propeta. Magpapakita sila ng mga kagila-gilalas na tanda at mga kababalaghan upang iligaw ang marami, pati ang mga hinirang. Mga kapatid, sa panahong ito ng malaking kapighatian, sa daigdig na ito, bagaman po sa modernong panahon ngayon, ay makakakita po ng mga tanda, mga kababalaghan na nililikha ng mga tinatawag na bulaang propeta at mga mesyas, mga himala. Ano po? So ito po ay palatandaan na ang Panginoong Hesus ay malapit ng bumalik. Hindi lamang po iyon, mga minamahal na kapatid. Ang isang bagay po na sinasabi na palatandaan ay nasa Luke 17:26-27. Basahin po natin. Ang sabi ng Panginoong Hesus sa kanyang muling pagbabalik, ganito po ang sabi, ang pagparito ng anak ng tao ay matutulad sa kapanahunan ni Noe, nang ang mga tayo nagsisikain at nagsisiinom, nag-aasawa hanggang sa araw na sumakay si Noe sa daong, dumating ang baha at namatay silang lahat. Verse 28. Gayun din noong panahon ni Lot, ang mga tayo nagsisikain at nagsisiinom, namimili at nagbibili, nagtatanim at nagtatayo ng bahay. Ngunit
Nang araw na umalis si Lot sa Sodoma, umulan ng apoy at asupre at tatupok silang lahat. Gayon din sa pagdating ng anak ng tao. Ito po yung isang bagay na malinaw na palatandaan ng pagbabalik ng Panginoon. Ngayon po ay may tinatawag na social distancing. Ayaw po ng pamahalaan na tayo ay magkakatabi. Pinagbabawal po ang mga handaan, ang mga mass gathering dahil po sa pandemic na dumaraan sa mundo. Yan ang po sabihin, mga minamahal na kapatid. Ito ay matatapos. Ito ay makakalimutan na ng mga tao. Babalik po ang tao sa panahon na ang kanilang habit o ugali o pinibigyan lamang ng focus, ang tao ay nagsisikain, nagsisiinom at nag-aasawa. Makikita po natin po sa panahon ng ito ngayon na ang tao po ay nag-exercise, nag-jogging, at ang trip ay maghanap ng masasarap na pagkain. Nag-aasawa. Ito lamang po ang focus. Ito po yung buhay na pangarap ng maraming tao. Ano po? Sa huling panahon, ang focus ng tao o panahon na babalik ang Panginoong Hesus, sinasabi na katulad ng panahon ni Noe, panahon ni Lot. Dito po sa panahon ni Lot, ganito po ang sabi, ngayon din sa panahon ni Lot, ang mga tao ay nagsisikain at nagsisiinom. Yan lang po yung focus ng tao. Kaya nabubuhay para makakain ng masarap, nagsisiinom, hindi pa bawal po. Ang tinutukoy po rito ang pag-inom ay mga paglalasing, marahil din po yung nakalagay. Namimili, yan po, shopping. Nagbibili, nagninegosyo ang mga tao, yan po ang focus, magkaroon ng pera, nagtatanim, nagtatayo ng bahay. Yan po yung pangarap, yan ng maraming tao sa kapanahunan na ito. At sinasabi po na ang ganitong uri ng focus ng buhay ng tao ay panahon na palatandaan na darating na ang Panginoon. At hindi lamang po iyon sa Daniel 12:4, Daniel Kapitulo 12, talatang 4, sinasabi po ng aklat ni Daniel na sabi ng Panginoon kay Daniel, lalago ang kaalaman at paglalakbay, ang mga tayo magpaparot pa rito at uunlad ang kaalaman ng tao. Makikita po natin ang katuparan ng Daniel chapter 12 verse 4 na ang tao sa panahong ito ay naglalakbay paroon pa rito sa buong mundo at hindi lamang iyon, patuloy po ang paglago ng kaalaman ng tao, lalo na po sa siyensya, lalo na po sa ating pong social media, napaka runong ng tao at ito po ay naganap lamang sa maikling panahon, halos wala pa hong 100 years, mga minamahal na kapatid. At hindi lamang po iyon, sabi po ni Apostol Pedro naman sa ikalawang Pedro 3, Kapitulo 3, talatang 3 hanggang 7, ay lilitaw po yung mga manliliwak. Lilibakin po ang mga Kristiyano at sasabihin, hindi ba ipinangako ni Jesus na muli siyang babalik? Pero bakit hanggang ngayon, wala pa siya? Hindi totoo ang inyong pangangaral na ito. Mga minamahal na kapatid, sa kapanahonan din ito, marami na pong taong hindi naniniwala kay Kristo. Maaaring dito sa atin sa Pilipinas, hindi natin ito masyadong nararamdaman. Subalit alam natin na sa mga kapatiran, kaibigan natin na nanggagaling po ng mayayamang bansa sa Europa at sa gawing Amerika, ay makikita natin na marami pong taong hindi na naniniwala sa Diyos o sa pagbabalik ng Panginoong Hesus. Mga minamahal na kapatid, yan po yung mga palatandaan na malapit nang bumalik ang Panginoong Jesucristo. Sinasabi po rito sa Matthew chapter 24, muli, nais ko pong basahin na ang pagbabalik po ng Panginoong Hesus, sinasabi niya, ay sa katapusan ng tinatawag na malaking kapighatiang darating dito sa daigdig na ito. Ang sabi po dito sa Matthew 24, verse 29, ganito po ang sabi, pagkatapos ng kapighatiang iyon, magdidilim ang araw at hindi magliliwanag ang buwan. Malalaglag mula sa langit ang mga bituin
at mayayanig ang kapangyarihan sa kalawakan. Pagkatapos, lilitaw sa langit ang tanda ng anak ng tao at mananagis ang lahat ng bansa. Makikita nila ang anak ng tao na nasa alapak, dumarating na may dakilang kapangyarihan at malaking karangalan. Sa hudyat ng malakas na tunog ng trumpeta, susuguin niya ang kanyang mga anghel sa apat na panig ng daigdig at titipunin nila ang mga hinirang mula sa lahat ng dako. So ang sabi po sa verse 29, pagkatapos ng kapighatian iyon, ang tinatawag na Great Tribulation ay maikling panahon po lamang at minsan lang mangyayari, at pagkatapos nito, doon po sa end nito, babalik ang Panginoong Jesus. Mga minamahal na kaibigan, mga kapatid sa Panginoon, ang banal na kasulatan ay nagpahayag sa atin ng mga palatandaan ng pagbabalik ng Panginoong Jesus. Ito ang sinabi niya sa kanyang mga alagad. Kaya, tayo mga Kristiyano, ang tunay po nating pag-asa, ang tunay nating bayan ay ang langit. Hindi po tayo taga rito. Totoo po na mabuti ang Panginoon. God is good all the time. Ang dalangin natin ay dinidig. Ibinibigay niya ang lahat ng ating kailangan dito sa daigdig dito kapag siya po ay ating inuuna sa ating buhay. Subalit tandaan po natin lahat po ng ating natatanggap sa mundong ito, sa buhay na ito ay puro pansamantala lamang. Subalit narito ang isang pangako na sa muling pagbabalik ng Panginoon, bibigyan tayo ng isang bagong katawang hindi nabubulok at hindi nasisira. Ano po? At tayo manirahan sa kanyang piling at doon natin mararanasan ang walang hanggang kaligayahan. Wala ng gutom, wala ng uhaw, wala ng karamdaman, wala ng pagluha, ang sabi sa banal na kasulatan. Kung ganon, na malapit na bumalik ang Panginoong Jesus, ano ang dapat nating gawin? Lucas Kapitulo 21, talatang 34. Sabi po, mag-ingat kayo na huwag magumon sa katakawan at paglalasing at mabuhos ang inyong isip sa mga intindihin sa buhay na ito. Mga minamahal na kapatid sa Panginoon, sabi po ng Panginoong Jesus, ingatan natin na huwag mapokus ang ating buhay sa katakawan. Ano kaya ang katakawan po ito? Katakawan po kaya sa pagkain, sa material na bagay, greed, o pag-iimbot ng mga bagay na material sa mundong ito, na ang focus lamang natin sa buhay ay puro kayamanan, puro kalayawan, paglalasing, sabi po rito, ano po, at hindi lang po yun, huwag daw pong mabuhos ang ating isip sa intindihin sa buhay na ito. Marami po, at huwag sana tayong kabilang dito sa mga tao na ang intindihin lamang nila at pinapahalagahan ay ang buhay na ito, ang mga pangangailangan sa buhay na ito sa mundo, ang karangyaan sa buhay na ito sa mundo, paano nila mararanasan. Ito lamang ang kanilang mga mithiin sa buhay. Sabi po, ingatan natin ang ating sarili na wag ito ang ating pangarapin. Ang pangarapin po natin ay maging mabuting disipulo, maging alagad ng Panginoong Hesukristo, maging mabuti niyang tagasunod. Ano po? At sa sumunod pong talata, sabi niya, sapagkat darating iyon ng di inaasahan, yung pong pagbabalik ng Panginoon, ng mga tao sa buong daigdig, kaya't maging handa kayo sa lahat ng oras. Lagi ninyong idalangin na magkaroon kayo ng lakas upang makaligtas sa lahat ng mangyayaring ito at makaharap sa anak ng tao. So sabi po ng Panginoong Jesus, tayo maging handa sa lahat ng oras. Paano ba ang paghahanda? Kung malaman ko na si Jesus ay babalik na bukas, ano ang aking gagawin? Ano yung gagawin? O kung malaman mo na babalik na si Jesus sa susunod na linggo. Ang sabi po ng isang mangaral, wala akong ibang gagawin kundi ipagpatuloy lamang yung aking ginagawa ngayon na pangangaral ng mabuting balita. Ibig po sabihin, mga minamahal na kapatid, ang paghahanda sa pagbabalik ng Panginoon ay pagpapatuloy ng
na itinuro sa atin o itinuturo sa atin na pagsunod sa Panginoong Hesus. At sabi rito, manalangin tayong lagi na tayo po ay makaharap sa Kanya sa araw na yun. Manalangin lagi na tayo magtagumpay. Mapagtagumpayan natin ang mga hamon ng mundong ito upang tayo ay makaharap sa Panginoong Jesucristo. Sabi po sa aklat ni Amos, humanda kang salubungin ang Panginoon. Mga minamahal na kapatid, narito po inisa-isa natin ang mga palatandaan ng pagbabalik ng Panginoong Hesus. Handa ka na bang salubungin siya? Wala ka bang ikakahiya na iyong ginagawa? Wala ka bang itatago? Wala ka bang ikakahiya sa Panginoon? Kung nais mo ngayong umaga sa bahagi ito ng ating pag-aaral, bakit di mo isuko ang buhay mo kay Jesus? Ilapit mo sa Kanya. Talikuran ang mga bagay na hindi kaaya-aya sa iyong buhay at maglingkod ka sa Panginoon. Pagkatapos po ng pandemic na ito, babalik muli ang pagsamba sa loob ng simbahan. Babalik muli ang paghayo. Babalik muli ang paglilingkod sa Panginoon ng sama-sama sa iglesia. Mga minamahal na kapatid, ikaw ba'y nakahanda na maglingkod sa Panginoon? Pwede bang ang kapanahonan ito ng pandemic na tayo po ay kinuwarantin sa bahay ay gawin nating paghahanda sa ating paglilingkod sa ating Panginoong Jesucristo? Kung yan ang laman ng iyong puso, sumabay ka sa aking panalangin, sabihin mo sa Panginoong Hesus, sabihin mo kaibigan o kapatid, nais ko Panginoong Hesus na maglingkod sa iyo. Nais kong ialay sa iyo ang aking panahon, ang aking lakas, ang aking buhay. Alam ko po, ako'y naniniwala ng lubusan, ikaw ay muling babalik at nais ko pong maging handa. Kaya Panginoon, sinusuko ko ang aking sarili, ako po ay maglilingkod sa iyo. Amen. At kung mayroon pong sa inyo na nakakarinig sa akin na hindi pa nakakatiyak na ikaw ay born again, hindi mo pa alam, hindi mo natitiyak kung ikay ligtas o may buhay na walang hanggan. Ngayon din ang pagkakataon bago dumating ang Panginoon. Tanggapin mo sa Jesus sa iyong buhay bilang Panginoon at tagapagligtas upang ikay maligtas at magkaroon ng buhay na walang hanggan. Sabihin mo, Panginoong Jesus, nais kong maging handang-handa sa pagharap sa iyo. Kaya binubuksan ko sa iyo ang aking puso, pinagsisisihan ko ang aking mga kasalanan, pumasok ka Panginoon, pagharian mo ang aking buhay, linisin mo ako, at salamat po sa buhay na walang hanggan na kaloob mo sa akin. Ako po ay magpapatuloy na susunod sa iyo. Tulungan mo ako na magkaroon ng kakayahang gawin ito. Amen. Ako na lamang po ang panalangin, tayo po patuloy. Ang maraming Diyos na makapangyarihan sa lahat. Dalangin ko po, ikaw ang patuloy na magpala sa bawat isa sa amin. Dalangin po, inisa-isa namin ang mga palatandaan ng iyong muling pagbabalik. Dalangin ko na bulayin ito ng mga kaibigan, bulayin ito ng aming mga kapatid na nakikinig ngayon, at ihanda ng bawat isa sa amin ang aming mga sarili sa pagharap sa iyo. Ama, patuloy mo pong kausapin kami habang kami nakikinig ng awit, habang kami nagpapatuloy sa pagsamba ngayong umaga sa pangalan po ng aming Panginoong Jesus, lahat po na ito'y dalangin namin. Amen. Ang susunod po na bahagi ng ating pagsamba ay Lord's Supper. Bago po natin isagawa ang Lord's Supper, ay makakadinig muna po tayo ng isang awit ng paghahanda ng ating sarili. At habang nadidinig po natin ito, bulayin po natin ang ating puso, ang ating isipan, ilagay po natin ang salita ng Diyos, ihanda po natin ang ating sarili sa pagharap sa Panginoon. Damhin po natin ang kanyang mensaheng ipinapabot sa atin ngayong umaga habang nakikinig po tayo ng isang musika.
kapatid, tayo po ay dadako sa ating Lord's Supper. So, kung nakahanda na po ang inyong tinapay at ang katas ng ubas ay handa po natin ang ating puso kung sa lahat. Sabi po rito sa unang Korinto Kapitulo 11, talatang 23. Ito ang aral na tinanggap ko sa Panginoon at ibinibigay ko naman sa inyo. Ang Panginoong Jesus noong gabing siya ipagkanulo ay lumampot ng tinapay. Nagpasalamat at pinagpira-pira sa ito at sinabi, ito ang aking katawan na inihahandog para sa inyo. Gawin ninyo ito bilang pag-ala-ala sa akin. At gayon din naman, matapos maghapunan ay hinawakan niya ang saro at sinabi, ang sarong ito ang bagong tipan na pinagtitibay ng aking dugo. Tuwing iinumin ninyo ito, gawin ninyo bilang pag-ala-ala sa akin. Mga minamahal na kapatid, ang Lord's Supper po ay may tinapay na simbolo ng katawan ng Panginoong Jesus at may katas ng ubas na simbolo ng kanyang dugo na nabuhos dun sa cross ng Kalbaryo. Ito pong elementong ito ay simbolo. Wala po itong kapangyarihan upang tayo ay hugasan sa kasalanan o pagalingin ng ating karamdaman. Ang may kapangyarihan po na tayo ay hugasan, linisin sa ating mga kasalanan, ay ang sinisimbolo nito, ang dugo ng Panginoong Jesucristo na nabuhos sa bundok ng Kalbaryo na siyang tumubos para sa ating mga kasalanan. Ang may kapangyarihan po na tayo pagalingin sa ating mga karamdaman, ayusin ang ating buhay, ay yung totoong katawan at ng Panginoong Jesus na nadurog sa pamamagitan ng mga hugupit ng latigo na may mga hibla po sa dulo na bumabaon sa kanyang laman na pira-piraso ang kanyang mga laman para sa ating kagalingan. Kaya sa pamamagitan ng kanyang mga sugat, tayo po ay gagaling sa ating kasalanan, gagaling sa ating mga suliranin sa buhay. Ngayong umaga, ay alalahanin po natin sa pamamagitan ng tinapay at katas ng ubas ang pagmamahal sa atin ng Diyos sa nangyari sa Panginoong Jesucristo. Kunin po ninyo ang inyong tinapay at hawakan. Habang hawak po natin, tayo po ay manalangin. Ipanalangin po natin ang ating buhay, ang ating sarili. Sabihin po natin sa Panginoon, Panginoon, alam ko po ito ay tinapay, harina. Ito po ay sumisimbolo ng iyong katawan. Ang tunay na naglinis ng aking kasalanan, ang tunay na nagpatawad ng aking kasalanan, ang tunay na nagpapagaling ng aking karamdaman, ng aking mga suliranin sa buhay, ay ang katawan ng Panginoon na 2,000 years ago ay nabugbog na sugatan para sa akin. Kaya Panginoon, dalangin ko po ngayon, nagbigyan mo ng bisa sa aking katawan, sa aking buhay, ang kapangyarihan ng iyong kamatayan sa krus. Idalangin mo kaibigan, idalangin mo kapatid, bago natin gawin o kainin ng tinapay, nahipuin ang Panginoon ng iyong katawan. Kung meron ka mang karamdaman, pagalingin ka niya, saan mang dako ito ng iyong pangatawan. Kung meron ka mang suliranin sa buhay, pagalingin ito ng Panginoon. Tulungan ka sa lahat ng iyong mga pasanin sa buhay. Alilin ka sa iyong mga kalungkutan. Bigyan ka ng kagalakan ng Panginoon. Manalangin tayo. Ama naming Diyos na makapangyarihan sa lahat, maraming salamat po sa kabutihan mo sa buhay namin. Ngayon, inaalala namin ang katawan ng Panginoong Yesus na nabugbog na sugatan. Tumigis ang dugo para sa aming katubusan. Kaya Ama, salamat po at yung kapangyarihan po ng kamatayang iyon ni Kristo sa krus, nawa ay mayroong bisa sa aming buhay ngayon na maranasan namin ang kagalingang dulot nito, ang ligayang dulot nito, ang kapayapaang dulot nito sa buhay namin. Sa pangalan po ng aming Panginoong Jesus, lahat po nandito ay aming dalangin. Ito ang aral na tinanggap ko sa Panginoon at ibinibigay ko naman sa inyo. Ang Panginoong Jesus ng gabing siya ipagkanulo ay lumampot ng tinapay. Nagpasalamat, pinagpira-pira sa ito at sinabi, ito ang aking katawan na inihahandog para sa inyo. Gawin ninyo ito bilang pag-aala-ala sa akin. Gawin po natin ang sabay-sabay. Mga minamahal na kapatid, ito po ay simbolo ng dugo ni Jesus na nabuhos sa Kalbaryo. Sabi po rito, ito po yung tatak ng tipan ng Diyos sa atin. Na sa pamamagitan ng dugo ni Jesus,
pinapatawad ng Diyos, nililinis ang lahat ng ating kasalanan. Ito yung ipinambayad niya sa lahat ng ating kasalanan upang hindi na tayo parusahan. Kaya, ang sinamang na kay Kristo ay wala ng hatol, hindi na parurusahan at siya ay bagong nilalang. Sa pagtanggap natin o pag-inom ng simbolong ito ng dugo ng Panginoon, pasalamatan natin ang dakilang pag-ibig na ito. Manalangin po tayo. Ama naming Diyos, maraming salamat po na sa pamamagitan po ng dugo ni Jesus, nalinis ang aming buhay, ang aming konsensya, ang aming puso, ang aming mga kasalanan. Maraming salamat po na sa pamamagitan ng nangyari sa Panginoong Jesus na kamatayan sa krus, may isang kasunduan at tipan na bawat sasampalataya sa Kanya ay hindi mo na paparusahan. Sa halip, may buhay na walang hanggan. Ama namin sa langit, maraming salamat po. At lahat ng ito'y dalangin namin sa pangalan po ng aming Panginoong Jesus. Gayun din naman, matapos maghapunan ay hinawakan niya ang saro at sinabi, ang sarong ito ang bagong tipan na pinagtitibay ng aking dugo. Tuwing iinumin ninyo ito, gawin ninyo bilang pag-ala-ala sa akin. Gawin po natin mga kapatid na sabay-sabay. Sapagkat yung kakain kayo ng tinapay na ito at iinom sa sarong ito, ay pinapahayag ninyo ang kamatayan ng Panginoon hanggang sa muling pagpalibot niya. Tulad po ng ating pinag-aralan, ang Panginoong Jesus ay muling babalik. Ang Lord's Supper ay palatandaan din pala po, batayan, pagpapahayag ng ating paniniwala na ang Panginoong Jesus ay muling magbabalik at siya pong maghahari dito sa sangkatauhan. Ama namin sa langit, maraming salamat. Puspos kami ng pag-asa sa isang bagong buhay, sa isang bagong kaharian na itatatag mo ng aming Panginoong Jesus ang siyang hari. At kasama kaming maghahari sa mundong ito, Panginoong Diyos, mararanasan namin ang biyaya, ang kapangyarihan ng kanyang muling pagbabalik. Ama, lahat po ng itinalangin namin sa pangalan po ng aming Panginoong Jesus. Amen. Isang mapagpalang araw po sa ating lahat. Dahil po sa mahigit 2 buwan at kalahati na pong walang sama-samang pagsamba, ay lubos pong naapektuhan ang financial condition ng ating iglesia. Dala po ng mga di maiwasang gastusin ng ating church, gaya ng kuryente, suportang pinansyal sa ating mission pastor, at iba pang gastusin gaya ng mga gamit upang ang ating church ay maging compliant o makatupad sa mga safety measures na pinatutupad ng mga kinauukulan. Ako po, bilang treasurer ng ating iglesia, kasama po ang buong Finance Council, ay nais mong ipabatid sa lahat ng member na simula po ngayong June dahil under General Community Quarantine o GCQ na po ang buong Bataan, ay ibabalik na po natin ang tithes and offering tuwing araw ng Miyerkules at Linggo. Sa mga nais at may kakayanan po na magkaloob, pwede na po natin gawin ito. Para po sa mga kapatid natin na may naipong tithes and offering sa ating Panginoon, maaari nyo na pong ipadala sa akin o di kaya naman po ay i-message nyo po ako sa ating BACC member GC kung nais nyo pong personal kong puntahan sa inyong mga tahanan tuwing araw ng Sabado. Amin pong ipinaabot ang lubos naming pasasalamat sa mga kapatid nating tumugon na sa aming panawagan dito at maging nasa abroad. Pagpalain pa po kayo ng ating Panginoon. Marami pong salamat. Keep safe everyone and God bless us all. Papuri po sa ating Panginoon. Dumako po tayo sa pagkakaloob. Sabi po sa aklat ng Lucas 6:38, Luke 6:38, Give and it will be given to you. A good measure, pressed down, shaken together and running over, will be poured into your lap. For with the measure you use, it will be measured to you. Tayo po ay manalangin. Aming Diyos na pinakamakapangyarihan, pinakamayaman sa lahat. Kami po, Ama, ay patuloy na nagpapasalamat sa inyong kabutihan, sa inyong katapatan,
na araw-araw, Panginoon, ay pinapakita mo sa amin. Salamat po, Father, tunay na hindi po kayo nagkukulang. Salamat, binibigay niyo po, Panginoon, ang aming pangailangan. Meron pong mga nawalan ng trabaho, nawalan ng hanap buhay. Pero, Panginoon, naniniwala po kami na minsan hindi mo po kami hinayaang magutom. Na bago pa man po namin kailanganin, salamat po dahil inihanda niyo na po ito para sa amin. At higit pa po sa aming pangailangan yung pinagkakaloob po at nagkakaroon po kami ng chance na magbigay pa sa iba sa aming kapwa. Ama, marami po salamat dahil sa krisis po na ito, patuloy namin napapatunayan kung gaano ka-powerful, O God, kung gaano ka-generous, O Lord, kung gaano kawalang imposible sa inyo. Kaya po, Ama, ibinabalik po namin sa inyo ang lahat ng pinagkakaloob niyo sa amin. Ibinabalik po namin sa inyo ang nararapat, ang lahat ng kapurihan at pasasalamat. At salamat po sa kalusugan, salamat sa proteksyon. Salamat dahil wala pong nagkakasakit sa inyong mga anak na nahahawa sa virus na ito. Salamat po, Panginoon, dahil sa araw-araw ay iniingatan niyo po kami. Pinoproteksyonan saan po kami magtungo. Kaya po, Ama, patuloy na yung katapatan mo po, yung siya makita namin araw-araw sa aming pagising, O God, sa aming mga kanya-kanyang tahanan. At patuloy na ibuhos mo ang masaganang pagpapala, ang inyong miraculous works, O God, sa bawat pamilya ng BACC. Ama, marami po salamat. Pagpalain niyo po ang bawat isa. Pagpalain niyo po ang iglesia at ang inyong mga anak. Ito po ang aming samo at dalangin sa matamis at pangpangyarihang pangalan ng aming Panginoong Jesus. Amen. Happy birthday po sa mga may birthday at sa mga nagdaraos ng kanilang wedding anniversary ng mga kapatiran na nakikibahagi ngayon sa buwang ito po ng June. At tayo po ay manalangin. Ama naming Diyos na makapangyarihan sa lahat, patuloy namin idinadalangin ang mga kapatid po na nagdiriwang ng kaarawan ngayong buwan ng June, Panginoon Diyos. Dalangin po namin sa mga silang dako naroon ngayon ng mundo, dito sa aming bansa sa Pilipinas, maging sa Middle East o sa bandang Europe o Amerika, Panginoon, o sa Australia, na nanalangin po kami ng pagpapala sa kanilang buhay. Ang dalangin ko po, katulad ng dalangin ni Apostol Juan, na ang mga mananampalataya magkaroon ng malusog na pangangatawan, malusog na kaluluwa, Panginoon Diyos, pinagpalang buhay at patuloy po na naglilingkod sa iyo pagkaloob ko sa kanila. Dalangin ko rin po, Panginoong Diyos, ang mga mag-asawa na ikinasal ngayong June. Panginoong Diyos, bigkisin mo sila ng patuloy na pagmamahalan, pagkakaisa. Sila po ang pundasyon ng pamilya, Panginoong Diyos. Kaya dalangin po namin na maging mabuting mga magulang sila ng kanilang mga anak. Pagpalain mo ang kanilang buhay. At nawa po, dahil ang kaligayahan namin mga magulang ay makita ng aming mga anak ay pinagpapala mo, sumusunod sa iyo. Masaksihan po nila ito sa buhay ng kanilang mga anak, Panginoon. At mula sa kanilang halimbawa ay makita po ang pananampalataya at paglilingkod sa iyo. Ama namin sa langit, ang lahat po ng ito'y dalangin namin sa pangalan po ng aming Panginoong Jesus. Amen. Mga minamahal na kapatid, bagaman po nakakalungkot na nasa GCQ pa tayo at hanggang 10 lamang ang pinapayagan sa church na magtipon, tayo po ay magpapatuloy pa marahil hanggang sa 1 linggo. Dalangin po natin na nawa po sana sa 21 ay nasa MGCQ na tayo at yun po ang patakaran ay 50% ng
ating seating capacity ay ang pinapahintulutan po na magtipon. So yun po yung ating idalangin. At tayo po ay nakapaghanda na ng mga bagay na ating kailangan po sa pagbabalik ng ating pagsamba. Ano po yung mga requirements po ng ating government, bumili na po yung ating finance committee ng mga gamit para po sa ating gagawing pagsamba. Kaya yun lamang po, at maghintay po tayo ng announcement hanggang sa susunod na linggo ano po yung ating gagawin. So tayo po ay magtapos sa pananalangin. Kung kayo po ay nakaupo at nakikibahagi, pwede po bang sumali kayo sa panalangin, tumayo at itaas ninyo ang inyong mga kamay sa langit at kausapin natin ng Panginoon ng sama-sama. Tayo po ay manalangin. Ang maraming Diyos na makapangyarihan sa lahat, kami po ay taus-puso nagpapasalamat sa iyong patnubay sa BACC. Sa kabila po ng magtatatlong muna na naka-lockdown ang church building, pero ang church nagpapatuloy po sa pagsamba sa iyo. Salamat po na kahit po mahina po ang internet sa ibang dako ay may mga nakikibahagi po sa amin, Panginoon Diyos, sa pagsambang ito. Maraming salamat at dalangin ko po na pagpalain mo mga kapatid, Panginoon Diyos, sa BACC. Maranasan po namin ang iyong kabutihan sa kabila ng pandemic na ito. Makita namin yung mabubuting bagay na kaloob po ng mga salot na ito sa buhay namin. Sapagkat sinabi mo po sa Romans 8:28 na sa lahat ng bagay, ikaw po, Panginoon Diyos, ay gumagawa para sa ikabubuti ng mga nagmamahal sa iyo. Kaya alam po namin na ito ay para sa kabutihan namin, sa kabutihan ng Iglesia, para sa iyong karangalan. Amin pong idinadalangin, Panginoong Diyos, ang aming pamahalaan po na patuloy mong tulungan ang aming Pangulo, ang kanyang mga kasangkuling, ang mga namamahala sa pagsugpo sa pandemic na ito. Bigyan mo sila ng karunungan, Panginoong Diyos, kung paano po ang kanilang gagawin, ang mga gumagawa ng mga batas po sa Senado, sa Kongreso, patungkol po sa pagpapabangon muli ng ekonomiya ng aming bansa. Tulungan mo po sila. Lord, marami po kaming kabayan na damaraing na nanghirap dahilan po sa kalagayan na walang hanap buhay. Ama namin sa langit, itinatagubilin po namin sila sa iyo. Una sa lahat, naway maranasan nila yung pagmamahal, yung iyong pag-ibig sa spiritual na bahagi ng buhay. Makita nila na si Jesus ay namatay sa krus para patawarin sila sa kanilang mga kasalanan at bigyan ng buhay na walang hanggan. Kaya Ama namin sa langit, pagkatapos po ng pandemic na ito, dalangin po namin magkaroon ng revival sa aming bansa, sa aming bayan, Panginoon Diyos, na marami po ang makakilala sa iyo bilang Panginoon na tagapagligtas. Mahalin ang iyong mga salita, mahalin sa Jesus, mahalin ang pagsamba, mahalin po ang paghayo, Panginoon Diyos, pangangaral ng mabuting balita. Nananalangin po ako, Ama, sa mga kapatid namin nasa ibang bansa na doon nagtatrabaho. Ingatan mo po sila, Panginoong Diyos, lalo na po yung mga frontliners, yung mga nurse na kapatiran po namin, na hindi po sila mahawa sa karamdamang ito. At dalangin po namin ng malusog, malakas na pisikal na katawan. At dalangin po namin yung mga mahal nila sa buhay na narito ay bigyan mo ng kapayapaan ng puso. At kung mayroon na pong may karamdaman, Panginoong Diyos, sa mga kapatiran na nahawa po ng sakit na COVID-19, idinadalangin po namin sa pangalan ni Jesus, bigyan mo po siya ng kagalingan, Panginoon. Ang kanyang pamilya, bigyan mo ng malaking pag-asa na ikaw ay Diyos na gumagawa kumikilos sa kanilang buhay. Dalangin po namin yung mga kapatiran namin na nakaranas po ng pangungulila dahil ang kanilang mahal sa buhay ay pumanaw. Dinala po na po sa iyong piling. Doon po sa Balanga, dito po sa Orient, Panginoong Diyos. Dalangin po namin po nagbigyan mo po sila ng kaaliwan at isang malaking pag-asa na darating din po ang araw sa muli mong pagbabalik. Sa pagkabuhay na muli ay magkikita-kita muli, magkakaroon ng muling reunion ng lahat ng mga nagmamahal sa iyo. Ama namin Diyos sa langit, maraming salamat at nagtitiwala po kami na tinugon mo na lahat ng aming galangin ngayong umaga. Sa pangalan po ng aming Panginoong Jesus, lahat po ng ito ay dalangin namin. Amen. At ngayon mga kapatid, nawa po ang napakasaganang pagmamahal ng ating Panginoong Diyos Ama, ng ating Panginoong Jesucristo at ang patnubay ng Espiritu Santo ay sumating lahat habang tayo nabubuhay at naglilingkod sa Kanya.